Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Mona, isa sa marami ninyong tahimik na tagapakinig. Mga ano to, Jegs, mga silent tambalanista, yung mga nahihiya. Oo. Mga kinakahiya tayo pero natatawa talaga sa atin. Sa tuwing nakakapakinig ako ng nakakakilig na love story sa mahiwagang Burnay, hindi ko maiwasang tanungin ang tadhana kung kailan kaya ako magkaka-love life. Ay. Eto na. Finally, nagka-boyfriend ako. Masaya naman ako most days, pero nitong mga huling araw, hindi ako mapakali. Kaya naman naisipan kong sumulat sa inyo at humingi ng payo. Ganito po kasi, dahil mahigit 1 taon na kaming magkarelasyon, sinabi ng boyfriend ko na panahon na para ipakilala niya ako sa pamilya niya. Sa bahay daw nila kami manananghali sa unang linggo ng Agosto. Excited naman ako dahil gusto kong makilala yung pamilya niya, pero habang papalapit ng papalapit yung pagpunta ko sa kanila, mas nangingibabaw yung kaba. Gusto ko pong magpakatotoo at ayokong magkunwari. Kaso, napakamahiyain ko. Hindi po ako palakibo. Hindi din po ako sanay makisalamuha sa ibang pamilya. Gusto ko pong mag-iwan ng magandang impression at natatakot ako na baka hindi nila ako magustuhan. Tambalang kumikinang, ano po ang mga tamang gawin sa ganitong unang pagkikita? Kailangan ko po bang magdala ng pagkain o anuman para sa pamilya niya? Ano pa ba yung mga dapat kong tandaan? Kailangan ko po bang makipagkwentuhan sa kanila? May mga dapat po ba akong iwasang sabihin? Paano po ba ako kikilos? Hindi ko naman po hinahangad na maging perpekto o sobrang bongga yung araw na yon. Gusto ko lang pong maging maganda yung experience namin sa isa't isa. Maraming salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Mona. Alam mo, Mona, nakuha mo talaga yung pag-go-overthink ni Nicole sa mga bagay pa na mana mo. Ito talaga, si Mona talaga, Jegs, yung example ng mga silent na tambalanista, pero ina-absorb yung DNA natin. Yeah. Sobrang overthink mo. Grabe, appear tayo. Sex bomb, Mona. Ay nako, alam mo, gets ko naman yan. Siyempre, lalong-lalo na kung gustong-gusto mo yung lalaki. Tas meeting the parents for the first time. Talagang ano yan, nakaka-stress na nakaka-pressure na, syempre, nandun yung stress at pressure kasi dahil gusto mo yung lalaki, gusto mo, magustuhan ka din ng pamilya. Para Gina. Oo. Diba? Hindi lang natin alam kung ilang taon na to si Monay. Kasi halimbawa, sabi niya? Wala naman siyang sinabing edad. Halimbawa, kung sabihin nating estudyante ka at wala ka namang ano pa na magdala ng ano, no need na magdala ng kung anong magarbo, mamahaling correct. ano. Totoo, hindi. Lalo na kung estudyante ka, di ba? So, alam mo, napakalaki ng role na gagampanan dito ng jowa mo. Yes. 'Di ba? Huwag kang pupunta doon na, huwag kang sumugod sa isang gera na ang dala mo lang ay bread knife. Okay? So, kailangan kung susugod ka sa gera, kompleto ka. May tangke de gera ka, may mga machine gun ka, may mga bomba ka, 'di ba? Na malalaman mo lang through your boyfriend. Tama naman sa sinabi
ang tanong ni Diego, ano bang edad mo, ganyan. So naturally kapag ka-estudyante ka pa lang, hindi naman mag-expect yung mga magulang ng boyfriend mo of so much from you. Kahit naman nagtatrabaho hindi naman siguro sila nag-expect unless talaga mukha silang pera, di ba? At malalaman mo yun sa jowa mo. Pwede mong tanungin anong favorite ni mami mo, ni daddy mo. Tama. Based on experience, kung may mga kapatid ba si jowa na may ganyan na first time to meet the parents, nakatulong ba yung may dinala? Ayan. Or dapat ba, pag magdala ba ako ng ulam, allergic ba sila sa hipon? Yan, oo. O pag magdala ba ako ng ulam, ma-o-offend sila kasi sila na nga itong nag-offer ng pananghalian pero nagdala ka ng pananghalian. Kasi ano yun yung as an overthinker. As an overthinker, yun yung naiisip ko na posibleng maisip nila na, hala, dahil nagdala ako ng pananghalian, baka sabihin nila, hindi ko kakakainan yung pananghalian nila kasi ako nagdala. So, malaking factor dito yung makilala mo yung mga haharapin mo through your boyfriend. Yan. So, mag-download ka ng mga data na yan. Yung sinasabi ni Nicole, ano yung gusto ng kung mahilig sa ice cream. Correct. Pwedeng dessert. Panghimagas, dessert na lang yung dalhin mo. Dessert yung sayo, o di naman kaya, basta yung ganun, hindi namin alam, kasi hindi naman namin alam kung ano ang hilig nung pamilya. Kung sa tatahimik ba, dadaldal, dun tayo sa gitna. Una, masaya na magkaroon ng isang bisita na listener. Pero ayaw din naman natin ng mga bisitang parang patatas. Diba? Sana patatas ka na lang. Di ka Paano nga yung patatas? Explain mo sa amin, Nicole. Paano maging patatas? Paano maging patatas? Sige nga. So, yung patatas, ang patatas, pag halimbawa ang patatas ay nasa loob ng basket ng grocery. Tulala lang siya. Oo, naman yung patatas. Nananahimik, binansagang tulala. So, wag kang patatas, wag kang tulala. Kasi, lahat ng extreme hindi maganda. Sobrang daldal, nakakairita. O over yung pagkabibo-bibo na alam mo lahat, nakakayamot yun. Pag over naman ng katahimikan na para ka ng patatas na tulala, nakakainis din yun kasi kinikwentuhan ka, wala ka reaksyon. Ayan. In short, engage into conversation. Oo din. No need naman na magbida-bida ka, di ba? Hindi Engage kailangan. lang. Oo, maging magalang, po at opo, yung mga ganon pero alamin mo rin, Jex, aalamin mo rin kung gusto ba nilang pinupo at opo sila. Ayan, kasi may mga ganon na na-o-offend. For example, meron ako naging jowa, eto kakilala ko. Ay, eto na. So, meron akong kakilala. So, jowa ko dati, wala naman siyang briefing sa akin. Basta, hindi rin ako nagtanong. Yun yung mali ko. So, dapat nagtatanong po talaga kayo. So, punta ako doon. So, syempre, naturally, dahil mas matanda sa akin, sa amin, tapos nasa Pilipinas tayo, kultura natin yung pagmamano. Yung pala, hindi siya nagpapamano. So, nung magsisenyas ako ng mano, talagang inalis niya yung kamay ko na medyo galit. Oo, tinapik niya talagang ganon. So, hindi pa ako nakakapasok ng bahay, ekis na ako. Nakaka-stress, di ba? So, ayaw natin yung mga ganun. So, ask a lot of questions. You have time. First week of August pa yan. So, meron ka pang panahon para magtanong. Gusto niya ba nagpopo at opo? Gusto niya ba na nagbe-bless? Gusto niya ba ng beso? Gusto niya bang tawagin agad ng tito o tita? Or ma'am o sir ba ang tatawag? Ganyan. Yung mga ganong klase mga eksena. At higit sa lahat, you should enjoy. I mean, mahirap kasing mapunta ka sa isang sitwasyon na nakaka-pressure na hindi ka na talaga nag-e-enjoy. Ayan. Ito muna para mas malinaw sa'yo yung sitwasyon na ilalagay namin yung perspective na on a parent side. Halimbawa, si Nicole. Meet the parents. Ayan, halimbawa, palagay natin in the future, si Princess Prince. or si Prince. May dadalhin ano bang ini-expect mo? 10K. Ayun, tapos! Kung hindi pwedeng 10K, edi 20K. Game pass yan. So kung wala kang ganon, ekis ka na. Hindi, ang na-expect ko, sige, tama, POV of a parent, I would expect na magalang. Yun. Yun, ayoko ng masyadong presko na... Yung feel at home. Sobrang feel at home. Ayoko ng ganon. Dapat magpapaalam siya kung maghuhugas siya ng kamay. O magpapaalam siya kung... yung mga ganon, ayoko yung parang sobrang feel at home na
bigla na lang tatayo at maggagalaw ng mga gamit. Ayan. Yan. Yung mga ganon. So, ayoko na masyadong presko. Gusto ko nang magalang. Kung magbe-bless, pwede naman. Kasi wag na ako magkunwari. Nagbe-bless naman talaga sa akin na yung mga tao. Mga ganon. At kung may dalang pagkain, it's a yes for me. At sweets. Ayan. Yan. Diba? So, tingnan mo. Oho. POV, ang dami mong nakuhang information. Yan. Dahil sinabi nung magulang at kilala mo yung magulang mo. O Ayan. ikaw. Bilang naman sa akin lang naman, yung paggalang. Again, importante yung paggalang. Yung Respectful talaga pagpasok pa lang, dapat. magandang araw po. Yan. Yung ganun lang, simple lang. Ako, okay na ako doon. Correct. Wala naman siya. Kahit 20, Kasi 20K, sure ka? Hindi, 30K. Mas matindi kailangan namin. Balit yung 20. 30 na natin. Diba? Huwag kang tatawagin na bro, dude, hi dude. Yun. Siyempre may ganun. paggalang pa din, 'di ba? Kahit na Gen Alpha sila o kung anumang generation na ang tawag sa kanila, 'di ba? Iba pa rin yung gagalang ka sa mas matanda sa iyo. Ayan. At hindi rin din naman maganda, merong mga mahiyain din naman na yung hindi nagsasalita. 'Di ba patatas nga? Tulad Na pag maganda yung parang ngingiti ka lang. So, kinakailangan may lumabasan magandang araw po. Correct. Yan. At saka alam mo pang isa pang pinakaayaw ko, sige, POV ng parent, ayoko yung inaya na kitang kumain, ang Ayun. dami mo pang pabebe. Oo, yan. Yan yung pinaka nakakairita sa bisita. Yung nag-prepare kami dito, oy. Tas ang dami- pinagluto ka. And obviously, ito yung dahilan kung bakit kayo nandito Oo. ngayon. Kakain tayo. Ayan, kasi kung gusto mong i-impress yung parents din naman gusto ding i-impress ka. Ikaw, Kasi diba? nilatag ka rin din yun Tama. ng anak nila eh. Honestly, kung ayaw nila, hindi naman nila sasabihin, sige na nga, papuntahin mo dito. Maaaring napilit, pwede rin Oo. yun, 'di ba? Pero, of course, they will also put their best foot forward. Oo. And then, siguro, umiwas ka rin sa mga sensitive topics. Religion, Yan. gender, Yan. politics, yan. Yung tatlong yan. Oo. Iwas ka dyan. Ayan, kasi baka hindi ka na makalabas. Baka makalabas ka pero sugatan ka. Kasi inekis ka. Ayan. Saka ka na lang, kahit nga sa mga close friends ko, Jegs, hindi na ako nag-bother to talk about yung mga sensitive topics kasi ayoko mag-friendship over. Oo. I mean, ang dami namang ibang pwedeng pag-usapan. Yeah. So, iwasan mo na muna yon. Anyway, in time, kapag ka-close na kayo, eventually mag-level up naman yung conversations to that eh. So, importante lang na na kalmahan mo lang. Ayun, oo. At saka magtanong ka, huwag mahihiyang magtanong. Ayan. Pero yun yung may advice namin sa'yo. Ayan. So, sabihin mo rin din, yung totoo na mahiyain po kasi akong Yan. tao, at least eventually maiintindihan Kung bakit ka ganon. kung bakit ka ganon. Tapos, ang mahalaga din, maging honest ka. Oo. Kasi mahirap din naman to pretend to be somebody that you are not. Yes. Pag tinanong ka, halimbawa na, saan ba nagtatrabaho yung mga magulang mo, ganyan, tapos nagpapa-impress ka. Ang tatay ko yan. po ay CEO ng isang machinery equipment industry, Oo. ganyan. Keneme, yung nanay ko po ay, pero hindi naman talaga. Ayan. Paano kung nagtanong Oo. tungkol O doon? paano kung kilala nila yung binanggit mo na kumpanya? Tapos sila pala yung may-ari. Totoo! Di ba? Mahirap Mahirap mag-pretend to be somebody that you are not. Yan. So, wag ka nang wag ka start na nang... maging transparent. First start. At syempre yung pagiging mahiyain mo, eventually mawawala din yan. Totoo. Kapag ka, nakilala ka na nila. Oo. Tsaka at ease ka na. Mhm. Kapag ka comfortable ka na sa kanila. Tsaka along the way, yung relationship ninyo, mag-iiba yung dynamics, i-empower ka, dapat kung mahihain. Like for example, sa akin, yung si Let, yung asawa ko, mahihain siya, pero may time na talaga na si Raulo. Diba? Pero may time na talaga nag-i-switch siya doon sa nature niya na medyo mahihain. Oo. Depende din sa mga kausap Oo, So ayan. kapag ka comfortable, lalabas din naman at lalabas diba? Tama. Papayag ka, naniniwala ka ba, Jegs, na parang kailangan lasingin mo? Minsan may mga ganun Kasi yung tatay ng nanay ko, yan, yung lolo ko, yun yung parang isang paraan niya na para malaman ko. Lasingin na yan. Lasingin yan. So nilasing nila yung tatay ko. Parang ganon. So para lumabas yung tunay na ugali, di ba? Kasi lumalabas daw talaga ang tunay na ugali kapag ka nakakainom. May mga ibang ginagawa yun. So dapat maghanda ka din. Mahirap na hindi mo paghandaan yung pag-inom, di ba?
So, wag mahihiya na magtanong. Oh, yan. Oh. Ganyan. So, kumuha ka ng mga data, download ka ng data dyan sa boyfriend mo. Ano bang klase yung mother niya, yung Correct. father niya. Para at Tama. least, meron ka ng kahit anong picture. Basta, sa POV ng isang magulang, ang hinahanap lang namin yung marunong magrespeto. Totoo. Yun lang. Hindi presko, marunong magrespeto. Tsaka yung, magkano yun? 30K. 30K. I realized, ayoko na pala ng 20. Di ba may maintenance na 30 tayo? na, kaya nga eh. Kaya Ang baba- mahal every month. Nakakainis. Buti na lang may PWD talaga. Kaya nga. Dahil sa maintenance, wait lang. 35K. Di ba? Hindi, maganda yung magpa-impress. Halimbawa, yung nanay mo, mahilig sa mga bagay-bagay na kulay pink. Oh, yun. O kaya mahilig siya sa mga alahas. O kaya mahilig siya sa mga burloloy. Oh, yun. O, di ba? Madali eh. Oo, basta Madali na siya importante ngayon. magtanong. Oo. Ayan. Kaya nga sabi ni Nicole, wag ka basta susugod sa gera na. Wala, bread knife lang yung dala mo, mapurol pa. Pambihira. Wala ka man lang kaalam-alam. Tsaka yun nga, yung parang over sa papa-impress to the point na pagsisinungaling na siya. No need na magpa-impress ka. Yun lang yun. Kasi kung minsan, diyan ka nadadali. Oo, Diba, eh. nakakapagbitaw ka ng mga salitang masyadong exage. Correct. Natandaan ko dati, merong sinundo ako para sa isang prom. So, nagpapa-impress talaga ako dito sa lalaking to kasi crush na crush ko talaga siya. Sinundo ako sa bahay. Tapos nakita niya may nakasabit na gitara. So, sabi niya, sino nagigitara sa bahay? Sabi ko, ako. Ituloy natin sa podcast to. Marami akong kwentong kasinungalingan. Tapos sabi niya, talaga? Sabi niya, what songs do you play? Sabi ko, iba-ibang genre. Isang malaking etchos! Nakakaloka! Ay, nako! Oras natin! 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!